Kailangan nating hanapin ang value ng x sa problem na to. So, before mag-proceed sa problem na to, meron lang kailangan na i-recall na concept to. And ang concept na yun ay ang pag-convert ng isang whole number into fraction form. So, halimbawa, ang number 1, kapag meron tayong number 1, ang fraction form yan ay kahit anong number, basta magkakapareho lang ang numerator at saka ang denominator. So, halimbawa nito ay 1 over 1, o kundi kaya 2 over 2, or 3 over 3, pwedeng 4 over 4 at saka 5 over 5, and so on. So, hanggang infinitely many yan. Pagkatapos naman, itong number 2, paano naman kaya to? So, dodoblehin lang natin itong numerator natin. Pagkatapos, kopyahin na lang natin itong denominator. Sa case na to, ang denominator ay kokopyahin lang natin. So, itong 1, dodoblehin natin. So, ibig sabihin, magiging 2 ito. So, kung gusto naman natin ang denominator na 2, kokopyahin lang natin yan. Pagkatapos, doblehin naman natin yung number na yan. 2 times 2 ay 4. So, isulat natin sa numerator 4. Same goes sa ibang number. So, sa 3, ang numerator nito ay 6. Sa 4 naman, dapat maging 8 yan. At pagdating naman sa 5, 10 ang numerator nito. And so on. Infinitely many yung number ulit dito. Pagdating naman sa 3, same method lang na ginawa natin dito sa 1 at 2. Pero, dito naman, ang numerator nito dapat thrice. Kokopyahin lang natin yung denominator dito, pagkatapos 3 times 1 ay 3. Pagkatapos, dito naman, yung 2, 6 ang numerator. Sa 3 naman, 9. Sa 4 ay 12. So, sa 5 naman, 15 ang numerator niyan. And so on. So, since napakadaming number nito, hindi na natin ipoproceed pa yung napakadaming number na yon. Pwede na tayo mag-proceed dito sa main problem natin. Una, pwede natin suriin itong denominator na itong part na to. So, kopyahin mo natin yung problem. X equals to 1 minus 1 over 2 minus 1/4. Pagkatapos, itong 2 dito, kailangan natin ng fraction na kapag isusubtract dito, pwede siya, allowed siya. So, ibig sabihin, dapat similar fraction. So, sa form na to, pwede natin gamitin itong ginawa natin. 8 over 4. So, 1 minus 1 over 8 over 4 minus 1/4. Since similar fraction itong nasa denominator natin, ibig sabihin, pwede natin silang isubtract. So, kopyahin natin itong 1 minus 1 over 8 minus 1 ay 7 over 4. So, pagkatapos naman, 1 minus, kapag meron naman tayong 1 sa numerator, pagkatapos isang fraction sa denominator, kukunin lang natin ang reciprocal na itong denominator na to. So, ibig sabihin, meron tayong 4 over 7. Ito naman, kailangan masubtract natin ito. So, ibig sabihin, kunin natin yung fraction form na itong number 1. Ang fraction form niyan, such that magiging similar fraction sila ay 7 over 7 minus 4 over 7. So, finally, ang sagot dito dapat ay 3 over 7. Sabi sa problem, merong perimeter ang square na 32. So, ang formula naman ng perimeter para sa square ay 4 times s. Ang ibig sabihin ng s na to ay side. Sinabi naman sa problem na to, ang perimeter natin ay 32. So, ilalagay natin dito, 32 equals 4s. Kailangan natin kunin ang isang side na to. Para makuha yan, divide natin both sides by 4.
So, ang isang side ay 8. Ang pinag-usapang side na to ay itong part na to. Ito yung 8. Magkakapareho sila dahil square ito. Pero paano naman kaya itong diagonal part na to? Meron din yan sariling formula. Para sa diagonal part, ang formula niyan ay d equals to s square root of 2. Para sa square. So, since nakuha natin ang s na 8, pwede na natin i-substitute to na 8 square root of 2. Ito ang final answer natin. Sa problem na to, meron tayong given na polynomial function na ang degree ay 4. Pinapahanap sa atin ay f of negative 1 minus f of 1. So, kailangan hanapin muna natin itong f of negative 1 before itong f of 1. Pagkatapos, kukunin natin ang difference ng dalawa. So, proceed natin dito. Itong f of negative 1. Ang gagawin lang natin dito ay simply substitute sa lahat ng x dito sa function natin. So, 5 times negative 1 to the 4 minus 4 times negative 1 cubed minus 3 negative 1 squared plus 5 times negative 1 plus 2. Kapag ang exponent natin dito ay isang even number, pagkatapos merong negative number sa loob na ito, ibig sabihin, magiging positive yan. Positive ng kung ano man yung sagot sa exponent dun sa number na yun. Sa case na to, 5 times positive 1 na yan. Minus, ito magiging negative 1 kasi odd number ito. So, 4 times negative 1 minus 3 times 1 plus 5 times negative 1 plus 2. So, ngayon, isi-simplify natin 5 times 1 plus 4 minus 3 minus 5 plus 2. So, 5 plus 4, 9, minus 3, 6. Minus 5, 1, plus 2, 3. So, ang f of negative 1 dito ay 3. Meron na tayong f of negative 1. Ngayon, kailangan na natin hanapin itong f of 1. Magkaparehong method lang ang gagawin natin dito sa ginawa natin sa f of negative 1. Lahat ng x sa polynomial function natin ay ipagsa-substitute lang natin ng 1. So, 5 times 1 to the 4 minus 4 times 1 cubed minus 3 times 1 squared plus 5 times 1 plus 2. So, ang mangyari, 1 lang yan silang lahat. Itong mga naka-exponent. So, 5 minus 4 minus 3 plus 5 plus 2. I-simplify natin. 5 minus 4 ay 1. 1 minus 3, negative 2. Negative 2 plus 5 ay 3. So, 3 plus 2, 5. So, ito ang f of 1 natin. Ngayon, final answer natin ay f of negative 1 minus f of 1 equals 3 minus 5. So, equals negative 2. Ito ang final answer. Meron tayong dalawang equation sa problem na to at nasa given ang magkaparehong equation na yun. Sabihin natin na ang equation na to ay equation 1 plus xz equals negative 6. Sabihin natin na equation 1 ito. Pagkatapos itong xyz naman equals to 2. Ito naman ang equation 2. Paano kaya natin masasolve itong
1 over x plus 1 over y plus 1 over z. Pwede natin gamitin itong equation 2 para makapag-substitute ng values dito sa xy, yz at xz. Pwede nang natin i-manipulate itong equation 2. So, kapag i-manipulate natin, para makuha itong xy, i-divide lang natin both sides na equation 2 by z. So, magiging xyz equals 2. Divide natin both sides by z. Cancel out. So, ang xy ay equal siya sa 2 over z. So, para naman sa yz, xyz equals to 2. I-divide natin both sides by x. Kasi gusto nating matira itong yz. So, magka-cancel out lang eventually itong x natin. So, ang yz ay equal siya sa 2 over x. Same goes dito sa xz. Equals 2. So, may y pa dapat yan kasi galing siya sa equation 2. I-divide lang natin both sides by y. Cancel out yung y natin. So, ang xz, ang value niya ay 2 over y. Ngayon na meron na tayong value ng bawat variable na to, pwede na natin i-substitute ang mga to sa equation 1. Ang xy natin ay equal siya sa 2 over z. 2 over z plus, itong yz ay 2 over x. Plus, itong xz ay 2 over y. Equals negative 6. Kopyahin natin to. So, ang nangyari, ang hinahanap natin dito ay ito. 1 over x plus 1 over y plus 1 over z. So, ang mangyari, kailangan maging 1 ang mga to. So, paano kaya mangyari yun? So, i-multiply natin both sides by 1/2. Magka-cancel out na eventually itong 2 kapag dinistribute natin itong 1/2 dito. Dito at saka dito. So, ang final answer dito ay 1 over z plus 1 over x plus 1 over y equals negative 3. Itong 1 over z natin, pwede natin siyang i-interchange dito. So, para formal ang pagkakasulat natin ng final answer natin, pwede siyang maging 1 over x plus 1 over y plus 1 over z equals negative 3. So, ito ang final answer. If the reciprocal of x plus 2 is x minus 2, then what is x? Sa problem na to, kailangang i-express into equation ang statement na to. So, nakalagay dito ay, if the reciprocal of x plus 2 is x minus 2. So, ayan siya. Kapag na-convert na natin ang statement na to into mathematical equation, kailangan na nating sagutin ang tanong kung ano yung x dito. Sa case na to, cross-multiply na lang natin or multiply both sides by x minus 2. X minus 2. Cancel out na tong dito sa right hand side. Pagkatapos, apply FOIL method dito sa left hand side. X minus 2 times x plus 2 equals 1. Kasi meron pa tayong 1 na natira dito sa right hand side. So, kapag apply natin nung FOIL method, itong first ay x times x ay x squared. Pagkatapos, x times positive 2 is positive 2x. Negative 2 times x ay negative 2x. And finally, negative 2 times positive 2, negative 4. Copy natin itong positive 1 sa right hand side. X squared
mapapansin natin na meron tayong like terms na magkakaibang sign. Pero equal lang sila ng value. So, ibig sabihin, magka-cancel out lang sila eventually kasi magkapareho sila 2x pero magkaiba ng sign. And copy natin itong negative 4 equals 1. Ngayon, kailangan natin kunin ng x. Ibig sabihin, dito sa left hand side, kailangan itong x ang matitira. So, i-transpose natin itong negative 4 sa right hand side. Ang mangyari, x squared equals 1 plus 4. Kaya naging plus ito kasi transpose natin ito sa right hand side. So, eventually, x squared equals to 5. At ang final answer niya ay x equals positive minus negative square root of 5. So, ito yung final answer. Nasa problem na to ang given para sa points na nasa line dito. Sa case na to, una ay ang CE equals to 20. So, itong part na to, CE, 20 ang value niyan. Pagkatapos, itong AD ay 15. Itong part na to, 15 yan. And lastly, itong AB ay 4. Meron pa isang condition dito na itong B ay nasa gitna lang daw or midpoint ng AC. So, ibig sabihin, itong B ay gitna lamang na itong points na A at C. So, ibig sabihin, ang BC natin ay 4. So, ano kaya ang value na itong DE? Itong part na to. Ano kaya to? Una, sa lahat, meron na tayong isang buong to. So, ibabawas na lang natin para sa part na to. Para makuha natin to. So, ang solution dyan ay DE equals to AB plus BC plus CE minus itong buong to. AD. So, itong AB natin, meron 4 plus BC, same value na 4, plus CE na 20, minus AD na 15. 4 plus 4 plus 20 equals 28, minus 15 equals 13. So, DE equals 13. Kapag isusulat natin siya dito sa illustration natin, dapat 13 yan. Sa problem na to, given tayo ng perimeter na 14 feet. So, aside sa perimeter, meron pang given na width na 3 feet. At pagkatapos, given din tayo ng rectangle na shape dito. So, ito naman ang formula ng perimeter ng isang rectangle. Ang L dito ay length at ang width ay W. So, ipaplot lang natin itong perimeter na given na 14 equals 2 times length. Ang length natin ay unknown kasi ay ang hinahanap natin. Plus 2 times width. Itong 3 feet times 3. So, 14 equals 2L plus 2 times 3 equals 6. Pagkatapos, ito transpose na natin siya dito sa left hand side. At magiging negative 6 yan. So, 14 minus 6 equals to 2L. 14 minus 6 ay 8 equals 2L. At divide natin both sides by 2. So, ang L natin ay magiging 4 feet. So, ito ang length ng isang side ng triangle natin. Or ng rectangle natin rather, I'm sorry. Sa problem na to, given tayo ng subtraction ng dalawang trinomials. The same as usual, i-align natin ang like terms dito para ma-subtract or ma-add natin sila sa isa't isa.
Madalas na pagkakamali ng students dito ay itong first term lang ang sinusubtract at hindi na dinidistribute itong subtraction sign dito sa loob ng parenthesis. So, isang malaking pagkakamali yun. Ang mangyari, isulat natin siya sa column form niya. 8x squared minus 6x plus 4 minus 2x squared minus 3x minus 1. Sa case na to, naka-align na ang bawat like terms natin. So, 4 minus 1 ay simply positive 3. Pagkatapos, itong negative 6x minus 3x ay negative 9x. And lastly, 8x squared minus 2x ay 6x squared. So, ito ang sagot niya. Ang problem na ito ay isang uri ng exponential function kung saan kailangan nating hanapin ang value ng x. Mapapansin natin na bawat base dito ay pwedeng i-express as 3. Ito. For example, ang 3 ay equal siya sa 3 to the 1. Ang 9 naman equal siya sa 3 squared at samantalang ang 27 ay equal siya sa 3 cubed. Ngayon, ang 3 ay pwede natin kopyahin to. 3 to the 2x plus 1 times itong 27 according sa table natin ay 3 cubed. So, 3 to the 3 times quantity of x plus 4. All over, itong 9 according sa table natin ay 3 squared. So, 3 to the 2 times quantity of x plus 4 times 3 to the x minus 1 equals 1 over 3 squared. Kasi itong 9 according ulit sa table ay 3 squared. Ngayon, i-cross multiply natin to para isa siya sa way para mahanap natin tong x dito. So, ang mangyari ay 3 squared times 3 to the 2x plus 1 times 3. I-distribute na natin to ngayon. To the 3x plus 12 equals 3 to the 2x plus 8 times 3 to the x minus 1. Ngayon, before tayo mag-proceed, meron muna tayong i-recall na property ng exponents. Na kapag meron kang magkakaparehong base, sabihin natin x to the a, pagkatapos minultiply siya sa parehong base pero ibang exponent. Kokopyahin lang natin ang base niyan pagkatapos ipag-a-add ang exponent. Sa case na to, magkakapareho lang tayo ng base dito. 3 ang values nila pero magkakaibang exponents. Ito at ito sa left hand side. So, x minus 1. Mangyari, kokopyahin lang natin itong 3. Pagkatapos, ipag-add lang natin to exponent natin. 2x plus 1 plus 3x plus 12 equals 3 to the 2x plus 8 plus x minus 1. Ngayon, pwede nating i-drop itong 3 kasi magkapareho na sila ng base sa magkaparehong side natin. So, drop na natin to. Ang natira ay 2 plus 2x plus 1 plus 3x plus 12 equals 2x plus 8 plus x minus 1. Ngayon, ipagko-combine na natin ang like terms natin dito para ma-add or subtract natin sila sa isa't isa. Sa case na to, para sa left hand side, iwan natin tong 2x, itong 3x. Sa right hand side naman, ito-transpose natin tong 2x dito sa left hand side. At magiging negative yan, as well as itong x natin dito sa papuntang left hand side. So, nangyari ay 2x plus 3x minus 2x minus x. Pagkatapos, kopyahin natin ito natira ditong 8 minus 1.
Pagkatapos itong 2 naman, ilipat natin siya sa right hand side as well as itong 1 at 12. Kapag ipag-add natin yan, magiging 15 yan. So, positive 15 kapag i-transpose natin sa right hand side ay magiging negative 15. (2x plus 3x ay 5x, minus 2x ay 3x, minus x ay 2x, equals 8 minus 1 ay 7, minus 15 ay negative 8. Ngayon, para ma-finalize na natin ang sagot dito, divide natin both sides by 2. Cancel out itong 2 para ang matira ay x equals negative 4. Isa tong uri ulit ng exponential function kung saan kailangan nating hanapin ang value ng x. Ito. So, mapapansin natin na itong 64 ay pwede lang siyang maisulat or express in terms of 4 to the power of something. So, 4 to the 1 ay equals siya sa 4. 4 squared ay 4 times 4 equals 16. 4 cubed equals 64. So, kapag minultiply natin to ng 4, equal siya sa 64. So, ngayon, pwede natin i-rewrite ang equation natin as 4 cubed times quantity of 40 to the x. Pagkatapos, i-divide natin both sides by 4 cubed kasi kailangan natin mahanap yung x dito. 4 cubed. Merong common dito. Itong 4 to the 7 at 4 cubed. So, ibig sabihin, matitira yung 4 to the 4 sa numerator dito. Times 10 to the 4 equals, magka-cancel out na to. So, merong 40 to the x. Ngayon, may property tayo ng distributive property ng exponents. Na kapag meron tayong dalawang number dito, sabihin natin A at B, pagkatapos isang exponent na x, ang mangyari dyan ay A to the x times B to the x. Ang nangyari lang dito sa example natin ay baliktad. Ito yung A to the x times B to the x. Ang A natin ay itong 4 at ang B natin ay itong 10. Ang x ay 4. So, sa case lang na rule na to. So, ngayon, ang mangyari dyan, kukopyahin natin to. Itong A natin ay 4 times, itong B ay 10. To the quantity of 4 equals 40x. 40 to the x. So, itong nasa loob ng parenthesis ay 40 ang value niya. 40 to the 4 equals 40 to the x. Ngayon, meron na tayong magkaparehong base. Pwede na natin i-cancel out to. So, ang x natin ay equals 4.